Yo, what's up? Morning mga idol, no? So, yun na nga mga idol, no? Andito na tayo ngayon mga idol, sumisipat na tayo sa taas mga idol, no? At yun nga, smash ngayon mga idol. At yun na nga mga idol, nakakagulat mga idol, no? Kasi 6:44 mga idol, no? 6:44 may dumating na ibon sa sa Aliana Loft mga idol. At yun nga mga idol, no? At sobrang bilis mga idol. Sobrang bilis, no? Kasi dapat ang 6:50 datingan ng mga ibon, ang speed ng 1:4. So yun nga mga idol, no, ito, palis na tayo mga idol. At ito, ipapakita ko lang sa inyo yung panlaban natin mga idol, no. Ito yung warrior natin mga idol na isalad sa pooling mga idol. Ang bata na ito mga idol, no. Ayun nga, no, sobrang bata pa talaga mga idol. December 16 to mga idol, napisa mga idol. At yung nga, no, ngayon, warrior na siya mga idol. Talagang lumalaban na siya mga idol, no. Kaya laban natin, no. At yung nga, nakabanded siya ng, ng BBC. Yun, BBC 4594. Yun nga, no, so palag na palag to mga idol. Inalaban natin to. At sana lang na bukas, no, agagahan niya bukas, no. Kasi ito yung consistent natin mga idol. Mabilis umuwi mga idol. So susubukan natin, no. At sana lang talaga bukas di siya magbago mga idol. Ayun, no, panikitarlak, no. So yun nga, papunta tayo sa loading station. Ang phone. Hindi malalagyan ang phone. Ayan, ito muna. Ay, nakasagpa. Wala mga idol, no, meron tayong nire-rescue dito mga idol. Isang kalapatids mga idol, no. Pero hindi siya magkakarga mga idol. Naubusan siya ng gas. Yung ano. Nice one, pababa na, pwede na pre. Ano. Oo. Wala na kami kalapatids. So yun finally, yun mga idol na, sa mapagpalang gabi mga idol. At yun nga mga idol na, andito tayo ngayon ulit sana sa PUF mga idol. At dito yung mga kalapatids, no, targaan yan mga idol. At yun nga panikitarlak mga idol na, so parang nagkaliwa kanan ng mga idol na dati sa sa Gimba, Tarlac. So ngayon sa panikitarlak. At yun nga mga idol na, nakapag-register na tayo ng lock. Tapos kasali tayo ng pooling mga idol. Yun na nga, inop mo. Yasali ko siyempre, yung love mo, basta. Hindi pa naaayos yung app kasi hindi pa maayos yung kulungan. Yun, so yun. May shoutout, baka may shoutout ka dyan. Shoutout kay Richard San Diego, tsaka kay Mark Angelo Tonga, tsaka kay Jason Lino. May shoutout kay Jason Lino, tsaka kay Mark Tonga, tapos kay Richard San Diego. Yun, may shoutout sa'yo, no. At yes, Jojo, nagtatalpak mga idol, no. At yun nga sa update tayo sa sa Aliana Loft. At yun nga, medyo ginagawa pa talaga, no, di pa nakapag-register yung lock niya. At ito na mga idol, no, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatid sa PUF. Yun na nga, no, yun talaga, no, sa pag-ibon talaga, no, marami kang magiging kaibigan dito. Talagang napakasarap, napakasulit mga idol. At yun na nga mga idol, no. Ayun mga idol, nalaban kayo ng pooling mga idol. Isa lang iasakin natin mga idol, no, dahil sa ito nga, talagang napakalakas ng mga laban mga idol, mga bigating pan-share mga idol. Pero lahat yan, tatalunan niya ng Aliana Loft. Ano na napapatay ng Aliana Loft yung mga ibon nila niyan. Sabi ng mga idol na, yan, natalpak si
Si Kosang Jojo. Nasa Manmanlok din. Kasama namin ang Team Aswang. Mega shoutout sa inyo, no? Ayun na. At mga gusto mo pa shoutout dyan, comment down below. Mega shoutout. Siyempre, gagawin natin ang shoutout dyan next video, mga idol. Ayun na, ito yung Manmanlok. 2 Princess Lock. Yun na nga, napakalakas ng ibon nito, mga idol. Yun na nga, isa rin tong alamat, mga idol, no? Pero mukhang di muna siya sasali sa pooling, mga idol. Pero meron naman siyang isasakay isa. May isang pampuling, mga idol. At yun nga, mga idol, no, sa mga gusto magsakay dyan, mga idol, no, PUF, mga idol, no, sa pangmaysak, mga idol. At yun nga, mga idol, no, tuwing dating natin dito, mga idol, no, dalawa lagi yung bakante pa, mga idol, dalawang crates, mga idol, sa baba. So hinihintay na lang kayo, no, yung mga malakas, mga idol, maya pa yun, mga idol, no. At yun nga, no, hanggang alas 9 tayo rito. 15 pesos yung pamasahe ng ibon natin, mga idol. Ayun na nga. Ayun na nga si Kosang Jojo. Ano yan na ipupuling natin. So ito yung mga idol na ito yung nilalaban natin, mga idol. Ipupuling natin yung isa. Alburulap, no? Alburulap, 01991 01991. Yun. BBC ba? Oh, BBC. Yun ang mga idol, no? 459. Ayun na mga idol, no? Bibigatin yung mga kalaban dito, mga idol. At yun sa atin, mga idol, panggulo na naman tayo, mga idol, no? Makapagpawilan tayo, mga idol, magkaroon tayo ng certificate, mga idol, na certified ano na tayo, mga idol, certified mag-iibon na tayo, mga idol. Ano na, mega shoutout sa poging coordinator, mga idol. Yan, nagpawi na sa tao. Ano, mga idol, no? Tigas talaga na ito, mga idol, no? Oh, someday sana makapagpawi rin tayo. Anim yung akin. Yan na nga, no? Sige, tuloy-tuloy na, sakay na yan. Yan na, patuloy na nagtatalpak si Direct. Poging, Kosang Jojo. Jojo lang sa kalam. Ayun, sana pala rin tayo sa isang ibon natin, sa isang panglan natin, pang pooling natin. Oo. Kaya nga itong itagay siyang karemper, gawin nga itong bilyar, sana mo naman, ang roske. Kitang hinda na isang tema, kitang kaya. Di ba? Mas matibay, nung gusto niya ganito. Oo, nung bago lang nito. Kita din. Kaya naman, pwede yan naman. Kaya pangatwa naman. So yun na nga, mega shoutout sa lahat ng mga kalapatids. Kalapatids yan, mega shoutout sa inyo. Ayun na nga. Ayun, dito na yung mga malakas sa gilid-gilid, mga idol. So finally, yun na nga, mga idol, natapos na tayo, mga idol, magtalpak, mga idol. At yun na nga, abangan tayo bukas ito, mga idol. Abangan na lang tayo bukas. Ayun na nga, mga idol, syempre, mga idol, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan sa channel ko, please naman, mga idol, pa-subscribe sa Muntikon channel at Aliana Love. Yun, mega shoutout sa inyo, at yun, pa-subscribe, please, pa-subscribe naman po. Hanggang dito na ito, mga idol, at see you tomorrow. Abang-abangan. What's up? Morning, mga idol, no? So, yun na nga, mga idol, no? Andito na tayo ngayon, mga idol. Sumisipat na tayo sa taas, mga idol, no? At yun nga, smash ngayon, mga idol. At yun na nga, mga idol, nakakagulat, mga idol, no? Kasi 6:44, mga idol, no? 6:44, may dumating na ibon sa Aliana Loft, mga idol. At yun nga, mga idol, no? At sobrang bilis, mga idol. Ayun, sobrang bilis, no? Kasi dapat ng 6:50 datingan ng mga ibon, ang speed ng 1:4. Kaso lang ito, may dumating kami ngayon dito, 6:36, mga idol, no? Grabe, 20 minutes nilipad yung ibon, mga idol. Sobrang bilis, mga idol. Ayun na, mga idol, hawak-hawak nila, mga idol, oh. Ayun na, sobrang bilis ng ibon, mga idol, no? So hindi siya nakasali sa mga idol, hindi siya nakasali sa pooling, mga idol, oh. Yung nakasali sa pooling, yung natin, yung sa atin dito, sa loob ko. Yun yung loob ko, mga idol, oh. Ito. Yung mga idol na nakakagulat, yung mga idol na nakakagulat yung speed ng ibon, mga idol. Nakakagulat yung dating ng mga ibon, mga idol, no? Yung sa Aliana Loft, mga idol, yun yung Aliana Loft. So, yun ang binitawan doon ng binitawan ng 6:10. Pero may dumating na kaming ibon dito, mga idol, na 6:36, mga idol. At yun sana nag-forecast nga tayo, mga idol. Nag-forecast tayo, mga idol, 6:50. Darating yung mga ibon, na speed din 1:4, no? Pero ang kanila 6:36 nandito na. Yung nakakagulat ng ibon ng mga idol.
Ngayon, itatanong natin din sana sa kay Kosang Jojo kung sinama ba yung ibon na yun, ba't ang bilis? Ano yun, aswang? Nakakagulat mga idol. Ayun na nga, no? At yun, abang-abang tayo dito mga idol, no? Ayun na nga, at may nakasali tayo sa pooling mga idol. Kung yun siguro isali sa pooling yung ibon na yun, kung nakasali sa pooling yun, grabe ang bilis mga idol. Kasali ba yun yan? Hindi nakasali sa ano yan. Hindi, yung sa Patibayan. O sa Patibay, nakasali siguro yan. Yun na nga mga idol, no? Nakakagulat yung bilis ng ibon. So first bird kaya tayo, no? Sino yan? Ha? Si Putol? Hindi, kay Ricky yan. Ay, kay Ricky. Meslag. Yung ano, meslag tayo, isa no. Naku, wala yung pang natin, wala pa yung pang pooling natin, wala pa. Yun, umikot na. Sino nga mga idol, no? Ito na yung si Basra mga idol, no? Pang-pooling natin mga idol. Ayun, umikot, naiilang pa. Ayun na mga idol, no? Ay, naku, bakit ngayon ka lang? Ayun mga idol, ayun na sila, ayun na, ayun na. Asa na? Umikot pa talaga mga idol, no? So ayun na mga idol, no? Pasok, pasok! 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 Huwag ka tumayo! Huwag ka tumayo! Huwag ka tumayo! May ilang ibon! Pasok! Pasok! So ito na yung natin first bird natin, no? Pasok! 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 Mga idol, no? Dumating mga idol, no? 7:25. Wala na. Pero okay lang mga idol. At yan, second bird siya, no mga idol, no? Siya yung dumating na second bird natin. Hindi na rin masama mga idol. Yun nga lang, yung sa pooling, talagang medyo late talaga siya. Nalit yung uwi niya. Umikot pa mga idol, no? Nakaiikot pa niya sa taas. Ayaw pa bumaba. Nailang kasi may mga sniper ako sa taas eh. Yan nga siya. Okay lang yan. Bawi tayo, no? Bawi tayo next time. Yan, no? So dalawang ibon pala ako meron mga idol, no? Ito yung isa mga idol, no? Ito yung nag-first bird ko mga idol, no? Yan, dumating ng sakto alas 7. Mga ano to, mga 6. Basta mga alas 7, mag-alas 7 sakto dumating. Yan, no? So, okay lang yan. Kaya kulang pa tayo ng 4 mga idol. Yun, patuloy natin yung pag-abang mga idol. Si Mola dumating. Pasok. Pasok, pasok. So yun na nga, si Mola dumating. Ayan na. So pangatlong ibon natin. Yan. Mga idol, no, kulang pa tayo ng 3 mga idol. So yung nilaban natin sa pooling, yun medyo mabagal mga idol, no. At yun nga, pero okay lang mga idol kasi at least umuwi rin naman siya ng maaga, no. So pangalawa siya sa una. Yun. Siyempre may nauna dahil pangalawa. Yun ang at yun mga idol, 3 ibon na tayo mga idol. 3 birds na tayo mga idol, no. So may 3 pa tayong di pa nakakawi. Time check tayo mga idol, no. Time check 7:34. At yun nga mga idol, hanggang dito na ito mga idol. Tatapusin natin yung vlog na ito mga idol. Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Tapos pa yung notification bell para mag-update kayo sa susunod natin gagawing mga video. Bye bye.